magandang araw sa inyong lahat. Andito naman tayo sa Pectus Garage para sa panibagong video natin. Our today's video is about familiarization sa engine bay ng isang sasakyan. Lahat naman ng different manufacturers or different brands, may kanya-kanya silang design ng engine bay or engine compartment, tawagin ng iba. Pero ang nasa loob naman nitong engine bay na to, ang mga parts nito ay pare-pareho lang, pero iba-iba ang tawag, iba ang design, iba ang style, pero ang purpose or ang function niya ay pare-pareho lang. Ngayon ang video natin ay bibigyan ko kayo ng konting idea, basic ideas lang naman tungkol sa mga parts dito sa engine bay compartment natin. Okay, so simulan na natin. Ngayon, bubuksan natin ang ating front lid. Usually nakalagay ito sa driver side, kaya punta tayo sa loob ng ating sasakyan. Sana makikita natin ang release lever nasa baba ng driver side dashboard. Yan, hatakan nyo lang yan at marinig nyo yung pop sound na bukas na ang ating front lid or hood kung tawagin nila. Ang unang parts natin dito sa engine bay, etong brake fluid reservoir. Dito kung saan nakalagay ang ating brake fluid. Kung makikita nyo, may nakasulat dyan sa brake fluid cap natin, DOT4. Ayan ang specification ng brake fluid na para dito sa sasakyan na to. Ayan yung pinaka latest na natin, na specification ng brake fluid. So bago ay mag-top up ng brake fluid, kung dyan ay kulang yung brake fluid nyo, kailangan dagdagan, please paki-check nyo muna kung anong specification na kailangan yung brake fluid nyo. Huwag yung paghaluin. Mas maganda kung huwag yung pag-imimix. Kung ano man yung required, ayun yung ilagay nyo para rin sa makaiwas tayo sa problema sa sasakyan nyo. Ayan siya. Okay, ang next naman, etong engine oil filler cap. Dito kung saan tayo nagta-top up or nag-fill ng engine oil, lalo na during servicing ng ating sasakyan. Buksan natin para makita nyo. Ayan. Ayan ang itsura niya pag binuksan. Ayan. Kung makikita nyo, nakalagay lang dito yung logo ng engine oil, para sa engine oil, tsaka open. Pero yung ibang cap, ibang design, may nakalagay din dyan kung ano yung specification ng oil na kailangan nyo. For example, 0W30 na engine oil or 05W30, something like that. Ayun din yung susundin nyo para kung ano yung ilalagay nyo na engine oil dito sa sasakyan, sa makina ng sasakyan nyo, para iwas problema rin. Okay, next naman, etong engine oil dipstick. Etong dipstick na to, ginagamit to para masukat natin ang engine oil level natin. Para magamit natin siya, gawin lang natin is pa-startin natin sa sasakyan natin hanggat maaari nasa engine operating temperature siya, and then i-park yung sasakyan nyo sa level surface, at tapos nun magantay kayo ng 5 minutes or 5 to 10 minutes, tsaka nyo i-check yung level. Ang pag-check nyan guys, ganito lang. Hugutin nyo lang tong dipstick na to. Medyo mahaba siya. Yan. Sa dulo, ayan ang makikita nyo. Punasan nyo lang siya after ng unang alis nyo sa kanya. Eto, papakita ko sa inyo kung paano.
Tapos ibalik nyo lang ulit. Tapos ugutin nyo ulit. At doon nyo na makikita kung anong level ng engine oil nyo. Ayan, kung makikita nyo to. Ayan, sakto lang yung sa akin. So guys, ayun ang purpose ng engine oil dipstick. FYI lang, yung ibang sasakyan, lalo yung mga moderno, wala na siyang ganyan, wala na siyang engine oil dipstick sa engine compartment. Kasi yung iba computerized na or meron na sila sa instrument cluster na lumalabas kung ano yung engine oil level. So, okay tayo doon. Next naman natin itong color blue na to, na cup na to. Ang tawag dyan ay windscreen washer reservoir. Ito naman yung cup niya, yung color blue. Ayan, open natin. Blue means water. Dito sa reservoir nakalagay yung tubig or nilalagyan din nila minsan ng shampoo or liquid soap para pag nag-spray tayo sa windscreen natin, malinis or malinaw, maging visible yung daan para sa driver. So ayan lang, tubig yan ang nilalagay dyan with soap. Different manufacturers, meron silang iba't ibang windscreen washer na pangalan under sa kanila. Kaya kahit ano pwede naman, wala namang problema doon. So ang next naman natin, ang coolant reservoir. Itong itim na cup na to. Ayan. Yung coolant reservoir naman, andyan tayo nagtatap up ng coolant or premix coolant pagka kulang. So hindi na tayo dun sa radiator cup just sa radiator cup nagtatap up. Dito kasi ang purpose nito is pagka mainit ang cooling system natin, nagbubukas yung radiator cup natin at sinasalin niya dyan yung mag-overflow na mainit na coolant. Ngayon, pag malamig naman ang makina natin, yung cooling system, ibabalik niya ngayon yan dun sa radiator. Magkakaroon ng suction dahil dun sa pagbaba ng high pressure sa loob ng cooling system. Kaya magkakaroon ng vacuum, babalik niya ngayon dun. Okay. Advice ko lang, huwag kayong gagamit ng tap water kung gusto niyo dagdagan, mag-top up sa cooling system natin. Much better gamitin nyo ang distilled water or kung meron kayong pre-mixed coolant, ay na lang gamitin nyo. Next naman, itong radiator cup natin. Yan. Kung mapapansin nyo guys, meron tayong warning na nakalagay dyan. So meaning, wag na wag nyo siyang bubuksan once na mainit ang makina nyo. Kasi mataas ang pressure sa loob ng cooling system. Kaya mainit ang coolant na nasa loob niyan. Once na binuksan nyo yan, mag-i-splash ang tubig palabas niya, yung coolant natin palabas, at maaari kayong magkaroon ng serious injury dahil sa pagkasunog ng balat nyo. Kaya please, wag na wag nyo i-attempt na buksan yan pagka mainit ang makina, or for example nagkaroon ng overheating ang engine nyo, wag na wag nyo bubuksan yan. Ang gawin nyo lang pag nag-overheat ang sasakyan nyo, i-park nyo yung sasakyan nyo sa safe place, and then open nyo yung hood, and then hayaan nyo lang siyang lumamig. Wag na wag nyo siyang bubuksan. Ang next naman natin guys, itong air filter housing, itong buo na to. Yan. Nasa loob niya ng ating air filter na kung saan siya ang nag-filtered ng hangin na papasok papunta sa throttle body natin, papasok ng intake manifold natin. Napaka-importante ito guys, kaya papakita ko sa inyo kung ano itsura ng air filter. Buksan natin siya. Ayan. Ayan siya guys, ayan ang air filter natin. Ayan ang itsura niya. Ayan guys, ang ating air filter.
Tip ko lang sa inyo guys, kabit mo natin siya. So guys, ulitin ko, ito yung air filter housing natin. Tip ko lang sa inyo guys, importante na palitan nyo rin sa during service maintenance. Kasi pagka black na to or sobrang dumi na, pwede mag-cause ng problem sa engine nyo or sa performance ng engine nyo. Kaya please follow maintenance schedule for this, okay? Ang next naman natin, itong 12 volts sa car battery natin. So kung saan meron siyang positive terminal at meron naman siyang negative terminal. So guys, yung positive terminal natin, meron siyang cover protection. Kasi iniingatan natin magkaroon ng contact to sa kung anumang klaseng metal. If kasi nag-contact siya, magkakaroon tayo ng spark. So kaya meron siyang protective cover. Kaya iwasan natin matamaan siya ng kahit anong metal. Ito namang negative terminal battery natin, mas maganda na dito tayo nagdi-disconnect para ma-disconnect natin yung system sa power supply na to. Okay, so importante rin na alagaan natin ang baterya natin. Huwag ang kalimitang nagkakaproblema to pag once na hindi nagagamit ng sasakyan, so hindi siya na-charge, doon nag-i-start ng battery discharge or kailangan mo na magpalit. Next naman natin guys, ang fuse box dito sa engine compartment. Ito siya, itong buo na to. So buksan natin guys para makita nyo. Ayan siya, andyan ang fuses natin at ang relays natin. Okay. Review lang natin guys sa mga parts sa engine bay. Brake fluid reservoir, engine oil filler cup, engine oil dipstick, windscreen washer reservoir, coolant reservoir, radiator cup, air filter housing, 12 volts car battery, fuse box. Okay guys, doon natapos ang ating video sa familiarization ng engine compartment. I hope sana nakatulong to, kahit basic ideas lang, basic knowledge, kahit papano. Sana may matulungan tong video na to. And then huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Pectus Garage. And then huwag niyo rin kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas natin. Okay guys, see you on next video.